kayo makaisulat ng imutan, build up the body of Christ. Be strong and courageous. Do not be afraid or terrified. For the Lord your God goes with you. He will not leave you nor forsake you. Saan sa Pinoong makaisulat? Sa Deuteronomy 31 verse 6, ito siya nga, malingon kita upang maisog. Hindi ka mga itlog, ulit na mga puro, ginarwan, o banang dilitas Ginoo na kita niya, biyaan. Kung sa mga atong kagkagulan nito, no? Kung sa talagang ito, magulangan kita sa trust. At yung trust mo, kung paano ang ginawa kaisulan sa iyang pangsaan. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is a stronghold of my life. Of whom shall I be afraid? Kaya siya namang tanan, sabi namang tanan ko, kasi hindi ko, ang ginawa na akong kahayag ng akong kalabas, isa pa'y akong palukan. Play? Kung ang talalaki ng akong guiding life, malasig sa akong malagsan, o ganito, maabot na Pinagdaman tayo na ang saan mo kayo isipin versikulo nga ang di mo mo ay atong kalawasan siya atong may atong kabripan. Ino mo mawali stronghold sa atong life. Isa ba atong kadukan? Ang ino, ang pinagdaman naman sa tibo kalikutan sa iyong universo mo ba ilang akong yalala? Isa ba ba yung pag-libre na? No? Hope in the promise of His coming. Tingnan sa 1 Thessalonians 4 verses 16 to 18. For the Lord Himself will come down from heaven with a loud command, with the voice of the angel, and with the trumpet call of God, and the dead in Christ will rise first. Di ka mabuol mag-isod. Galing kumuha mo abot mga manay lang. Mag-aaral ka sa mga litan, hindi sa trompeta, pang-pukawon, the dead in Christ will rise first. After that, we who are still alive and yet go up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and so we will be with the Lord forever. Pagaling naman itsuna no sa saan, na-picture out na ko ba mga saling. Mamakon ang mga pagkain na matinumanan sa kaputon sa Ginoo. O katong mga puwi na nabiling silang talanwaan sa nagtulog sa Ginoo niya sa clouds, makaisunan. Pagkalindong kayo makaisunan, hindi na mabayaran na experience ko, makaisunan. Ang mag-aspire kita na ma-appeal kita na ang grupo makaisunan. Hope in the promise of His coming on ikaw, pagkalito makaisunan, we wait for that blessed hope. Muna ito, lauman. Kung saan hindi ka makasakit, wala ko na na-experience sa kung saan na siya na makasakitan. Ang aking yung advice na palasin sa tulad ko, wala yung makisunan naman, we wait for that blessed hope, the appearing of the glory of our great God and Savior, Jesus Christ. E balik ang Diyos ang ilang makisunan. Ang faithful mag-isya sa ilang mga saan. So, Jesus is coming soon. That is a fact. At kapit na kita niya kapabalik, tungkol kayo mga ihanan na mga pagkakasulat. Let us keep our eyes on Him. Asa rin ang katanawan? Ito yun ba? Pinong Jesus. Yung tanaw na kita o tao, kita ng tao, mga apan. No? Kung kita tayo mga rason na makaluya sa ako ay si Pastor Magani, ay ito ng dami. Kung wala tayo advice na kaisunan na patanawang tao na i-idolize. Ang inuurag yun, kung Jesus Christ na nila na patanawang kaisunan. Kaya diha, kung sa iyo pagtanaw, wala tayo akan na makita, makapag-iskayan sa ato ang pagpapalanan. Live in such a way that we are found ready for His return. As we see the signs unfolding, let them not cause us fear. Hindi na katubutan na makamatag sa ating kamatlo na nakita na nato ang kailan. But rather, steer our hearts to live in greater devotion, urgency, and hope.
kasunod na, kasunod na po, sunod na. And, kasunod na, kasunod na po, sunod na. And, oh, pagla, kasunod. I hope mga kaisunan no, na ito ang at oras 11:57. Sa ako ang pagtuod karon, tunabay ka na, hindi mo na ito pa makapalugar sa ako ang kukuhan pa, sa ako ang siya, sa ako kukuhanan, sa mga padasin o mga pagpanandam na ito, saan lang kita magpaabot sa pagbalik sa Ginoo. Happy Sabbath mga kaisunan and God bless everyone. Nakapila na. Lala. Gulo na na. For our last song, shall we